The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, mga kaibigan, ng pagbibigay ng serbisyo publiko. Ito, partner, sa ating tabang medikal, kasama natin ngayon si Michelle Munilla. Hiling niya ay matulungan siya sa kailangan niyang CT scan upang malaman ang tunay niyang sitwasyon matapos mauntog ang kanyang ulo sa pader. Magandang hapon sa iyo, Michelle. Magandang hapon din po. Kumusta ang pakiramdam mo ngayon, Michelle? Medyo nahilo pa rin po. Okay. Kailan nagsimula itong karamdaman mo? Mga 2 buwan na po. 2 buwan ka na nakakalipas nung mauntog ka. Opo. Bakit ka naman nauntog sa pader? Kasi ang pader, di ba, dito? Pababa po ako sa may pinto. Ang karga ko po yung anak ko. Hmm. Tapos paano po ako? Nadulas ka. So, nadulas ka kaya tumama ka sa pader. Okay. Bakit ka nadulas? Mayroon bang balat ng saging doon sa dinaanan mo? May sabon ba? Hindi, karga ko po yung anak ko. Tapos madulas yung daanan? Kasi po basa. Basa. Kaya madulas. Totoo yan talaga, partner. Basta basa, madulas talaga. Slippery when wet, partner. Oo. Okay. Kailan ito nangyari? Mga March yun po. March. Sa bahay nyo mismo? Opo. Okay. Pagkatapos kang nauntog, anong nangyari? Buti na lang yung hindi mo nabitawan yung anak mo. Iman po, nahilo po ako. Tapos nung kinagabihan po, nahilo na po ako. Hindi na po ako makatayo. Mga ilang linggo. So, ilang linggo kang hindi nakatayo. Opo, ate, magandang hapon. Maitanong ko lang, ate, kasi sabi mo nahilo ka or nadulas ka bago ka nauntog. So, may iniinda ka na bang sakit bago pa nangyari itong Wala pa pagkakauntog naman sa iyo? po. Wala pa. Opo. So, may karga kang anak. Ilan ba yung anak mo, ate? 6 years old. Isa lang? 2. 2 na, opo. So, ano ngayon, kasi lumapit ka dito sa aming programa, so gusto naming malaman, ano ba yung pinakakailangan niyo po ngayon? Yung pa-CT scan ko po, sabi kasi na Dok, kailangan po magpa-test ng CT scan. Matanong ko, ate, si Mister, ano yung trabaho ni Mister? Pa-extra-extra lang po sa contraction, tapos Sa construction, opo, so nag-extra nagtatanim lang. po kami ng mga gulay-gulay. May sarili po Binibenta. kayong lupain? Wala po. Nakikitanim lang? Opo. So, kayo po ay nagtatanim, habang si Kuya, pa-extra-extra lang po sa mga Siya po, construction. nagtatanim din po siya ng mga gulay. Taga saan ho kayong lugar? Maanawan. Maanawan, saan yung partner? Kamalig. Papuntang Gubiliar yan. Opo. Medyo malayong barangay ng Bundok Kamalig. po yun, Opo. So, kumusta naman yung hanap buhay ninyo doon? Okay naman po, nakakaraos naman. Nakakaraos, Kahit opo. po paano. So ngayon na meron kang iniindang sakit, nakakatanim ka pa ba? Hindi na po. Bawas na ang mga trabahong bahay. Sa bahay na lang. Pero, pagkatapos mong mauntog, tapos ganyan nga, lagi kang nahihilo, hindi mo naman ba napapabayaan yung mga anak mo? Hindi naman po. So, ikaw pa rin na nag-aasikaso? Opo. Pagkatapos nun ate na nangyari sa'yo, ano yung mga nararamdaman mo aside sa panghihilo? Nanakit po yung dito ko po sa ulo. Tapos Nasusuka nagsuka po din ako po. Tanong ko Una. lang, partner. Nung magpa-check up ka sa doktor, anong sabi ng doktor? May nabasag ba o ano? Wala man po. Sabi niya, kailangan daw pa-CT scan Kailangan para talaga makita yung magpa-CT scan. kung ano yung sa nangyari Sunod-sunod sa po ba yung nararamdaman pong panghihilo, pagsusuka? Sunod-sunod. Opo, so talagang kailangan partner para malaman natin kung ano talaga yung nangyari Tunay na sa lagay ulo niya. ng Opo. kanyang bungo at ng kanyang Eto ulo. partner, para tugunan natin ang medikal na pangangailangan ni Maximo. Makakausap natin sa kabilang linya. Anong pangalan nga ni ate? Michelle. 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 Yan, ni Michelle. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Jody Buenaobra, ang Program on Health ng Department of Baka Social dalawang Welfare and Development at ng Medical Baka Assistant to dalawang Indigent pangalan ni Patient. nanay, Michelle Maximo. Oo, Hindi si- naman. Baka Michelle nagiging Maximo ka pagabi, ate. Hindi naman. Michelle lang Oh, talaga. Michelle lang. Okay.
Magandang hapon, Miss Jody. Magandang hapon po, Ma'am Remy and Sir Joshua and Nanay Michelle. Opo. Miss Jody, napakinggan po natin yung hinaing ni Nanay Michelle. Gusto niya daw po makapagpa-CT scan base din po sa sinabi ng kanyang doktor. So maaari po bang makatanggap ng tulong si Michelle mula sa Ako Bicol Party List? Ayaw po, Ma'am Remy, kanina po nung pumunta siya dito sa ating opisina, agad naman po siyang inaprubahan ng ating mabuting congressman na si Congressman Saldico, and sagot na din po ni Congressman Saldico ang kanyang pagpa-CT scan. Ayan. Ura mismo. Oh, Michelle, sagot na ng Ako Bicol ni Congressman Saldi yung pagpapa-CT scan mo. Salamat po. Oo, bukod po dyan, Ma'am Judy, ano pa po yung maaring asahan ni Michelle na tulong at ano pong proseso yung kanyang pagdaraanan? Apo, bali Sir, Sir Joshua, after naman ng kanyang CT scan, kung meron na po siyang result at bigyan po siya ng resetang gamot ng doktor, bibigyan po ulit natin siya. I-check po natin siya kung available po siya sa pribadong hospital kung saan meron pong pondo si Congressman Saldi, at ipapasok po ulit natin siya sa MAIP. Ayun. So aside doon sa pagpapa-CT scan, lahat ng gamot na kakailanganin ni Michelle na required na sinabi ng doktor na kailangan itong inumin, kailangan itong bilhin, sagot na din po ng Ako Bicol Party List at ng MAEP. Yes po, Ma'am Remy. And after po ng interview niya, ibibigay na po namin yung kanyang pampasiti scan. Uy! Itatawag ko na din po sa hospital para po maasikaso po siya agad. Ayun. So ibig sabihin, So, ngayon ora pa mismo, lang, ready na. Pagkatapos daw ng Yes interview po. siya ngayon, Yes ipapasitis po, ka Ma'am na. Oo. Ayan. So maraming salamat po Miss Jody Bunaobran, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development Ito to talagang DSWD at ng Medical Assistant to Indigent Patients o Ito MAEP ng talagang Ako si Bicol. Kwan partner, si Ma'am Judy, bukod sa maganda na, mabilis pang Matulungin umaksyon pa, sa partner. pagtulong. Ayan. Okay. Andyan pa pala siya. Maraming salamat, Miss Jody. Partner, aside doon sa matatanggap mo mula sa Ako Bicol Party List sa Ma'am Michelle, eto, tanggapin nyo din po itong financial Meron pa. assistance mula naman sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan, ora mismo. Ayan. Katabangan po sa akin. At maliban dyan, meron pa pong padalang food packs para sa'yo. At hindi ba nakapagtrabaho yung mister mo ngayon? Ayan na, may dala ka ng pagkain pag uwi mo. So, ngayon, ano po ang masasabi mo kay Congressman Saldico, sa Ako Bicol Party List at sa Tabang Ora mismo? Maraming salamat po sa inyo. Dakuling tabangan na tabangan sa akin. So yung pagpa-CT scan mo, sagot ng Ako Bicol, meron ka pang cash assistance at food back mula sa ating programa. Naibsan po ba yung problema nyo sa Buhay. buhay nanay, Michelle? Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, Mrs. na naging martir para sa pamilya, nireklamo ang kanyang mister na piling single pa raw kung ipagyabang ang kabit. Ang ating pag-aksyon, abangan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo. Eto partner, kasama natin ngayon si Maribel Borja. Inireklamo niya ang kanyang mister na si Francis Eman Borja dahil feeling single daw kung umasta. Partner, ipinagmamayabang din daw nito ang kanyang di umano'y kabit sa social media. Ano? Ipinagmamayabang pa? Yeah, binabandera partner. Proud pa siya Ito yung kabit ko partner. Proud siya na may kabit? Correct partner. Makakausap natin si Maribel. Magandang hapon, Maribel. Good afternoon po. Opo. Tanong ko lang, Maribel, kayo ba ay kasal nitong si Eman? Yes po. Okay. Kasal po kami. Okay. Kailan mo pa nalaman na itong si Eman ay nang bababae or merong nang kabit? Kang last year po. Nung last year? That was August. August last year. So gaano na kayo katagal na mag-asawa nitong si Eman? 12 years. 12 years. Sa 12 years na yan, nagbunga ng ilan? Ilang anak? Dalawa. Opo. So, maitanong ko lang, bago ba kayo kinasal nitong si Eman, babaero na talaga ito? Siguro lahi guide parang... Lahi na talaga nila yung pagiging babaero. Bakit mo nasabi yan? Nabalikan niya kay aso ex niya dati. So ibig sabihin, bago pa kayo ni Francis Eman, bago pa kayo, meron siyang ex. Tapos, yes po. Kayo na, binalikan niya pa itong ex niya. Yes po. Pero kasal na kayo? Yes po. Matindi talaga itong si Francis. Nasaan ngayon itong si Francis? Nasa kinakasama niya din, sa kabit po. So, ibig sabihin... Nagli-live-in na po sila. Kailan pa kayo iniwan itong si Francis? October last year. Okay, so talagang pinanindigan niya na. Ito ba yung kabit ni Francis? Po. Siya po. Anong pangalan niya? Mary Jo Buen Reyes, taga Baubawan, Rapu-Rapu. Taga Rapu-Rapu, partner. So, nung nalaman mo na merong... Taga Bagawbawan. Rapu-Rapu. Nung nalaman mong meron ng babae o kinakasama itong si Francis, ano yung ginawa mo? Nag-uran mo na kaming mag-agom. So nag-usap kayo mag-asawa? Sabi ko, solusyon. Pakitagalog lang po. Sabi ko po, gawan niya ng solusyon. So ako nang gumawa ng solusyon. Ang nag-reach out po ako duman sa mga kabarkada ninda. So, sabi kan barkada ninda. Sabi po kan mga... Sabi ng mga kaibigan niya, kaibigan nilang dalawa,
mag-extend din po ng help. So nag-uron kami, nag-usap po kaming tatlo. Una, yung babae. And sabi niya, mag-iiwas na siya. That was September... Last year. Yes, September 8, Fiesta Candaraga. So, ibig sabihin, gumawa ka ng paraan para i-win mo yung heart nitong si Francis at iwanan niya itong babae. Yes po, kasi pamilyado man yan na babae. May tulong aki. May asawa rin. May asawa rin. May 3 anak. May asawa? Opo. Kasal din po. Kasal din ako. So, ginawa mo, nagpakamartir ka after nun? Yes po. Kahit alam mo nang may babae itong si Francis, ginawa mo pa rin yung pagiging asawa mo sa kanya, gusto mong ayusin yung pamilya? Yes po. Ano nangyari? Hanggang sa nung September 8, nag-usap-usap kaming tatlo. Siyempre, usap-usap lang talaga. Mag-iwas na daw yung dalawa, hindi na makikipag-communicate. Pero September 17, 2 days before ng birthday ng anak ko na panganay, nag-usap pa yung dalawa. And then September 13, nahuli ko yung asawa ko doon nga sa boarding house ng babae. Saan yan? Saan naman yan? Sa Lapu-Lapu. Dito sa Legazpi? Totoo ba yun na para lang mahuli mo yung mister mo doon sa boarding house, naglakad ka ng madaling araw? Yes po. Anong oras? Mga 1 or 2 a.m. Linakad mo? Nilakad ko Galing po. ng Daraga? Opo. So, ibig sabihin... from Legazpi po. So, ibig sabihin nito, nagkakaroon ka na talaga ng pagdududa, kaya binantayan mo. Binantayan ko po. Okay. Tapos pagdating kasi mo doon, nagsabi po sila, magharap-harapan sa akin na i-stop nila yung communication sa bawat isa't isa. Tapos, ano nangyari? Pero hindi pa nila in-stop. Ang sabi ng asawa ko sa akin, nakatulog lang daw siya. Nakainom, nakatulog dun sa boarding house. Sa boarding house itong ng babae. Ng babae. Okay. Pero, nung nalaman ko eventually na yun pala, nagpahatid o hinatid ng asawa ko dun sa boarding house. So, yung babae? Yes. So nagsisinungaling pa rin sila. Nakikipag-communicate. Okay, ganito. Sila. So, nung mahuli mo, anong ginawa mo? Anong naaktuhan mo ba sa loob ng boarding house? Hindi po. Nakita ko yung asawa ko nasa pintuan. Nasa pintuan na. So, hindi ka pumasok, hindi ka man... Nakapasok po ako. So, anong ginawa mo? Nag-hysterical po ako kasi hindi ko na po kaya ng damdamin ko. Okay. So, ano nangyari pag... After nun, nilakad ko yung Legazpi. Pabalik naman ng Daraga. Mag-isa? Yes po. Hindi ka natapos? Ay, kasama yung asawa ko sumunod sa'yo? Sunod lang na kami. Okay. Ilang beses mo na ba itong nahuling nambababae si mister mo? 2 po. 2 beses na? Iba naman yung una? Yes po. Yung ex niya? Yes po. Iba yun. Tapos ito naman? No po. Na bago? Okay. So, kumusta yung mga anak ninyo ngayon? Yung anak kong panganay, ilang taon na? 13 years old. Apektado po kasi siya. May alam na ba siya? Yes po. May ideya na siya na gano'n yung Babae nangyari? po ba yung anak nyo? Opo. Na 13 years old? Opo. So, anong sabi ng anak mo? Ayaw niya makulong yung tatay niya. Pero po ako, gusto ko kasi sobra na po. So, itong desisyon mo ay hindi mo iniisip yung kagustuhan ng anak mo, kung hindi yung gusto mo talaga mangyari kay Francis? Sabi ko sa anak ko, mag-usap silang tatay niya. Wala akong sa desisyon niya. Magdedepende pa rin ako sa desisyon ng anak ko kung sa anong sasabihin ng kabit niya, kung anong sasabihin ng tatay. Kasi tao rin naman ako, pwede kong pagpatawad, pero sobra na po kasi. Okay. Nilalantad pa ng asawa ko dun sa Facebook. Matanong ko lang, meron ka bang naisip na dahilan or may rason ba na naisip ka kung bakit nagawa ito sa iyo ng asawa mo na ng babae siya? Siguro po dahil malayo ako, nagtrabaho po kasi ako sa Manila. 10 years after nung anak ko sa panganay ko. Iniwan mo siya? After 1 month. Pero umuwi ka naman? Opo, every month pag sinabing asawa ko umuwi ako. So, kahit po day off ko lang, Saturday and Sunday,
uwian ko po yan. Balikan ka. Balikan po ako May Manila. nararamdaman ka bang pagsisisi dahil nagtrabaho ka sa malayo, 10 taon, sinabi mo, di ba? Yes po. Oo. Pero nung nanganak po ako, nakiusap po ako sa asawa ko na ako na lang mag-alaga sa anak ko. Hindi ko kasi kaya. Na malayo ka sa Oo. kanila. While traveling po ako sa Manila, after ko manganak, 1 month after ko manganak, nag-ano po ako, umiyak po ako sa bus. Hindi ko talaga kaya. Pero eventually, nakikita ko kasi yung environment ng asawa ko, barkada, inom, barkada, hanggang sa siguro nagawa niya na yung pagbalik niya sa ex niya. Mahal mo pa ba itong si Francis? Mahal po, pusong mahal. Grabing sakripisyo ko po sa pamilya na mga. Pero may trabaho ba itong si Francis, yung Opo. asawa mo? Opo. Responsable din ba siyang ama doon sa mga anak niya? Siguro po, hindi ko masabing Anong trabaho nitong si responsable. Francis? Dati po, nasa government. Nasa government po siya. Ngunyan, nag-awol siya. Ngunyan, ngayon, sa lending ata po. Ano siya sa government dati? Police o ano? Job order. Job order. Ito. Partner, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang Playboy. Ang inireklamo na si Francis Eman Borja, ang mister ni Maribel. Francis, magandang hapon sa iyo. Hello? Magandang hapon, Francis. Hello po. Good afternoon po. Anong masasabi mo, Francis, sa reklamo ng misis mo laban sa iyo na ikaw daw ay may babae, may kinakasama na ngayon, may kalibin na, pero kasal ka dito sa misis mo? Nag-usap na kami niyan, sir. Hindi, pero tanong ko muna. Kami nag-usap. Tanungin ko muna, meron ka ba talagang kinakasama ngayon? Wala naman dito. Hindi, pero meron kang kalibin ngayon? Oo. Meron kang kalibin ngayon? Oo. Anong pangalan? Bakit kailangan po ba, sir, yung Yung pangalan? first name lang, first name lang. Yung first name lang, kahit walang apelyido. MJ. MJ, ayon. So, ngayon, inamin mo na mayroon ka ng kalibin. Kinakasama, oo. Pero kasal ka dito kay Maribel. Oo, opo. Okay, alam mo ba, Francis, na mali yung ginagawa mo, lalo na't kasal ka at may anak ka dito sa asawa mo. Alam mo ba na pwede kang mabilanggo dahil dyan? Nag-usap na po kami niyan. Alam niya naman, ilang beses na po kami nag-usap. Nag-usap na kami sa barangay, nag-usap kami dun sa bahay. Okay. Ang tanong ko, Francis, ibig mo sabihin nag-usap ka, kinausap mo na si Mrs. mo, si Maribel, na nagpaalam ka na ikaw ay may mahal ng iba? Nag-usap-usap na kami. Sabi ko, hindi na ako sa kanya uwi. Sabi niya, pumayag naman siya eh. Nag-usap-usap So na hindi kami. mo na mahal itong si Maribel? Hindi na po. May counterpart po ako duman dun sa sinabi niya. Okay, sige. Hiwalay. Sa hiwalay. Freedom is not absolute baga. So ikaw? Sinabi niya na hiwalay, then hayaan ko na siya. Bigyan ko na siya ng freedom. Pero freedom ba ang tigagibo niya, ay ginagawa niya? Yung responsable niya na, yung pagiging responsable niya ng ama, nasaan? Nagsusustento ba itong si Francis sa mga anak mo? Nagsusustento. Yung pinag-usapan namin sa barangay, magsustento siya. That was October. Nagpirmahan kami sa barangay na magsustento siya. 5K per month. Pero, hindi pa kasama yung bunso. Kasi by December ko na nalaman na Okay. Francis, Nabuntis ka? hindi ka ba naaawa dito sa dalawa mong anak na iniwan mo? Sabihin na natin kung hindi mo na mahal si Maribel. Pero yung... Nagsusustento naman ako, sir. Kaso, ngayon kasi, extra lang ako. Ang kinikita ko, hindi naman sapat yung gaya ng pinag-usapan namin. Pero, pag may, nagbibigay din ako, pumunta nga ako ng... Ngayon lang ako hindi nakapagbigay na ngayong kinsinas eh. Nagbibigay ka, pero ilan? Minsan nga, wala pa. Ay, wala nga. Wala nga pera eh. Pero pinag-usapan natin, 5K. 5K. Hindi pa nga kasama yung anak natin na bunso. Hello, magandang hapon sa iyo, Francis. Hello? Oo.
Francis, inaamin mo na meron ka na ngayong kinakasama at alam mo, nakasal ka dito kay Mrs. mo. At ngayon, ang napag-usapan nyo ay 5,000 per month pero hindi ka pa din sumusunod sa kasunduan ninyo. Pilit pa nga po yun, napirmahan ko yung... Ayos pa yung trabaho ko. Kaso ngayon, hindi na. Wala naman, pa-extra lang naman ako eh. Okay, ganun wala kang trabaho pa or extra ka na lang pero hindi yun problema supposedly din itong asawa mo. Problema mo yan kasi naghanap ka ng ibang babae, nakulang na nga yung income mo sa pang-araw-araw, sa pamilya mo pa lang, naghanap ka pa. So ang gusto kong mangyari, dapat dahil ginawa mo yan, harapin mo ang obligasyon mo sa pamilya mo. Tama? Ginagawa ko naman, ma'am. Baka din gusto mo humarap ng babae. Kasi sabi niya, mag-usap-usap kami. Ngayon, hinahamon ko siya, mag-usap-usap kami. Sabi niya, hampangon. Sabi niya. May tanong ko lang, Francis. Bakit mo naisipang humanap ng iba at iwan itong asawa mo? Hindi naman sa basta lang iniwan mo, sir. Hindi naman kasi kami nagkakasundi. Lagi na lang kami nag-aaway. Tapos alam niya naman kung anong rason. Anong rason? Alam niya naman sa buhay niya yan kung bakit. Anong rason? Anong rason? Hindi na kami nagkakasundo. Away na lang kami ng away. Sino bang mas maganda, Francis? Itong kasama mo ngayon, si MJ o itong si Maribel? Francis? Yes, sir. Sino bang mas maganda, si Maribel o yung kinakasama mo ngayon, si MJ? Kailangan pa ba yan, sir? Eh, ikaw, tinatanong kita eh. Wala naman yan sa ganda. Hindi maganda. Sa ano pala? Wala naman yan sa ganda. Nasa ano yan? Totoo ba? Sa ugali yan, pakikisama yan. Totoo ba, Francis, na itong kinakasama mo ngayon ay may asawa rin? Wala naman. Wow. Oh. Wala daw. Wait lang po, Francis, kasi parang meron tayong tinatago kasi binabanggit ni Mrs. na itong kinakasama mo ngayon ay meron din na asawa at meron din anak. So, bakit parang dinay ka na dinay? Nagbibigay naman ako. Huwag na natin paibahan pa itong ano. Hindi. Kasi nagbibigay naman ako, mami. Ano ba talagang gusto niya? Okay, sige, Maribel, tinatanong ka ni Francis kung anong gusto. Mag-usap kayo. Okay, ano daw yung gusto mo? Kasi Makikinig kami nagbibigay dalawa. naman daw Mag-usap sa'yo. kayo. Sige, dito muna kami ni partner sa gilid. Gusto ko kasama yung babae mag-usap humarap siya dito mismo. Ano ka, mami? Naguro na kita. Pero misis naman kita naguro. Ano kang buhay mo? Sabi niya, hindi siya pagdamay. Sabi niya, hindi siya Nagtaram ka na. Nagtataw man ako. Iyo, nagtataw ka, pira. Sa tingin mo, kasi ito. Papasun mo ako? Ay, hindi ako nagsabi niya na magnanakaw. Magnakaw ka. Nagsaro ba? Nag-ilang ako. Hindi ako nakatrabaho. Nag-ilang ako. Francis, pakitagalog lang. Kung gusto mo, tanungin natin yung employer mo kung nagkasakit ka talaga. Alam ko na ang ugali mo. Ba't inadamay mo pa yun na ano? Hindi. Gusto mo kasi malaman kung saan ako nag-extra kasi. Sa legal lang ano kita. ka na naman? Nagtanong na ako sa PAO or nagtanong na ako sa police station. Dapat sabi nila, dapat malaman mo kung magkano yung kinikita ng asawa mo. O ngayon, magkano kinita mo? Wala kang communication sa anak mo. Hindi mo kinakamusta. Hindi. Tapos, pumunta na ako doon ng isang sa espilahan. Nagpo-post ka pa. Nakikita ng asawa, ng anak mo. Siyempre, alam mo na, iwalay na kita. Oo, pero yung anak ko, nakikita. Alam mo ba kung ano sinasabi niya sa akin? Sustento na lang. Para. Alam mo ba? Ano ba? Anong gusto mo talaga? Makulong ka mo. Makulong ka mong duwa. Makulong ka mo. Yan tigtaram ko sa imo, di ba? Yan ang sinabi ko sa'yo. Makulong ka mo. Kulong. Kaya di mo matanggap man sa buhay mo na may kasalanan ka mahal ko niya. Oo, may kasalanan ako. Pero hindi ako to the point na ng lalaki, ng babae. Nag-usap na tayo sa barangay kung saan pa. Sa bahay ni Ma, nag-usap tayo. Oh, puro ka. Nag-usap tayo, pero hindi pa napanganak yung anak. Gigibo mo. Hindi pa napanganak yung bunso natin. Ayaw mo lang nga kami sa lahat eh. Eto, Francis, kasi
habang pinapakinggan namin kayo ni partner, parang lumalabas, Francis, ikaw pa itong malakas ang loob na awayin itong asawa mo dahil nagrereklamo siya at naghahabol sa iyo at naghahabol ng sustento. Pero kung iisipin mo, Francis, ikaw yung punot dulo. Alam mo naman pala na may kasalanan ka. Pero kung ikaw ay nagsustento dito sa asawa at anak mo, siguro hindi ito magrereklamo. Tama? Nagsistento naman ako, ma'am, kasi hindi nga sapat talaga. Kasi kinikita ko nga, ma'am, hindi nga gano'n yung gaya ng pinag-uusapan namin. Pero Francis, alam mo ba na sabi ko nga, delikado at siguradong mabibilanggo ka pag tinuluyan ka nitong si Maribel na magreklamo. Kung gusto mo, kausapin mo anak mo. Eto kasi, Francis, kasi at saka tingnan mo, parang tanggap na partner ni Mrs. Ang inaalala kasi ni Maribel, naapektuhan emotional yung kanyang anak kasi yung tatay niya panay ang post sa Facebook, ipinupost na ibang binabandera. Oo naman. Francis naman. Yung anak ko, minsan, kukunin ko nga. Yung nga pinag-usapan nga namin. Francis, matanong kita, ipinagmamalaki mo ba na meron ka ng ibang mahal? Hindi naman sa ganun. Kaso, alam niya naman na meron na, may Okay. kasama na. Ganito, Francis, makinig ka ha. Maribel, makinig kayo. Makakausap natin sa telepono si Police Staff Sergeant Jobilin Nasol ng Women and Children Protection Desk ng Daraga Municipal Police Station. Magandang hapon po, ma'am. Magandang hapon din po, sir, sa mga nakikinig po. Opo. Ma'am, ano po ba ang maaring isampa ng isang legal na asawa o ng misis na kasal sa kanyang mister? Kung ang kanyang mister ay ipinangangalandakan sa social media, ipinopos at inamin na rin ngayon dito sa ating programa na meron na siyang ibang kinakasama at meron na siyang ibang babae sa buhay niya. Opo, sir. Ali, ang ginawa po ni Mr. Una po, pwede po siyang masangbahan ng paglabag po sa Republic Act 1962 or Anti-Violence Against Women and Children of 2004. Na kung saan po ginawa ni Mr. na pagkakaroon ng edit o okasyon sa isang babae, ay pasok po ito or psychological violence o psychological abuse. Kasi ito po ay nagkausa ng mental or emotional na pagdurusa po ito sa ating. Okay. So sa madaling sabi, ma'am, maaari pong masampahan ng kaso itong si Mister? Opo. Opo. Kung sakali pong masampahan siya ng kaso at mapatunayan ng husgado, ng hukuman, na nagkasala talaga itong si Mister ng pakikiapid, ano ho ang kaparusa sa ganyan pong kaso? Opo. Bali, pwede po silang kapag napatunayan po na siya ay nagkaroon ng pakikiapid under sa kaso po kung makasuhan yung pati po yung Opo, Sargento, magandang hapon. Ano po? Nagchachapi lang partner yung linya. Chapi kasi, Sargento, yung linya. Sayang po ng impormasyon. Pwede po pakihanap po ng mas maganda pong signal? Gusto ko din po. Sana. Sige, lalabas si Sargento. Oo. Kasi sayang, Sargento, importante po na maintindihan ng magkabilang panig etong sinasabi ni Sargento, partner. Sige. Yan, baka okay na. Hello po, malinaw na po ba? Ayan, medyo malinaw na po, Sargento. Opo, bali yung unang kaso po na pwede isang yung paglabag sa Republic of Mexico. Ang pangalawa po, pwede rin po makasuhan yung sabit niyang babae na ang kasong constitution under Republic Article 334 of the Penal Code of. Kung saan... Okay, Sargento, sandali lang po. Putulin po namin muna kayo, Sargento. Medyo choppy po talaga. Ko lang, partner, pag nandoon yung telepono, choppy doon. Oo, pag dito medyo malinaw. So, maliwanag, partner, binabanggit ni Sargento na maring masampa ng kaso. Pasok, partner. Pasok, shoot talaga. Shoot na shoot sa kaso itong si Francis dahil partner sa pakikiapid sa iba. Gusto ko din pong makasuhan yung babae. Oh, hindi. Ganun talaga. Ganun talaga. Hindi pwedeng yung mister mo lang ang kakasuhan. Oo. Para hindi magpo-prosper yung kaso na kung si mister wala mo lang. yung kapartner. So, dapat pag kinasuhan mo yung mister, kasama yung babae. So, mabibilanggo yung dalawa. Ipagpapatuloy nila yung love story nila doon sa bilangguan. Ay, hindi na nga partner mapagpapatuloy dahil iba yung selda ng babae at sa lalaki. Hindi, balay mo. Pag break time. May padir lang ang pagitan. Okay, yan na. Si Balikan Sargento, natin partner. si Sargento. Sargento, magandang hapon po ulit.
Hello po, malinaw na po dito. Malinaw po. Malinaw Sabi na ko sa'yo, malinaw. partner, Ayan. Medyo... Ulitin lang po natin, Sargento, kasi importante po itong kaso na dapat po ay malaman nitong si Francis. Ano po yung kasong kakaharapin ni Francis dahil inamin po niya na meron po siyang kinakasamang ibang babae? Opo, tulad po ng nabanggit ko po kanina, pwede pong siyang magsampa ng kaso po itong legal na misis kay Mr. ng paglabag po sa Republic Act 9262 or Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Na kung saan po ang ginawa po ni Mr. na pagkakaroon ng kabit o relasyon sa ibang babae ay pasok po ito sa psychological na pang-aabuso under Republic Act RA 9262. Kasi po, ito po ay nagkausa ng mental or emosyonal na pagdurusa po dito sa ating biktima. Pangalawa po na kaso na pwedeng isampa ay ang kasong concubinage po. Pwede po nitong sampahan yung mister niya at yung kabit nitong babae. Opo, kasi tulad nga ng nasabi kanina ni Mrs. ay nagsasama na daw ito sa isang bahay. Opo. Bilang as husband-wife. Okay. Opo. Kaya, Diyan po, Sargento, sa dalawang kaso na binanggit nyo, para lang marinig ni Eman, ni Francis ngayon, ano yung maaring parusa sa ganyang kaso pag napatunayan? kaso na psychological violence po under violation of RA 9262 ay may parusa po ito na presyon mayor, which is po ang parusa ay 6 years and 1 day hanggang 12 years po na pagkakakulong. At ang concubinage na kaso naman po ay pinaparusahan ng presyon correctional o kaya po ang penalty po ay 6 months in 1 day hanggang 6 years po. Sa pagkakakulong. So dito sa kasong ito, ma'am, ang maring sampa ng kaso ay itong si Francis at yung babaeng kinakasama niya. Opo, yung babae yung kinakasama po, ang pwede lang dyan isabay po na ikakasuhan siya ay concubinage. Pero sa pausi po, sa 9262, si Francis lang po. Ayun. Okay. So with that po, Sargento Jovelyn Nasol, maraming salamat po sa iyo pong oras ngayong hapon po. Maraming salamat po. Maraming salamat din po. Okay. Narinig mo, Maribel. Pwede mong kasuhan. So, Yes po. ngayon. Dalawang kaso ang pwede mong isampa dito sa asawa mo. Okay. Ano ngayon ang desisyon mo? Iintindihin mo ba at uunawain mo yung nirarason ni Francis o tutuluyan mong sampahan ng kaso? Bago ko po sampa ng kaso, mag-usap muna po sila ng anak ko. Kasi may pagkakataon pa pala. Yung anak ko po, hindi sa maki-father po kasi. Kaya sabi niya sa akin, ayaw niya makulong. Makulong yung tatay Pag tinatanong ko siya. So mabuti kang nanay, Maricel. Kinukonsidera mo yung nararamdaman ng anak mo. So binibigyan mo ng pagkakataon na magkausap muna itong tatay, si Francis at yung anak mo. Saka ka magdedesisyon. Yes po. Okay. O Francis, narinig mo? Hindi kong maaari din po. Kasama yung babae. Francis, narinig mo ha? Maaari kang mabilanggo mula 6 na taon hanggang 12 taon. Maliban pa doon sa isa pang kaso na 6 na buwan hanggang 6 na taon. At pati yung kinakasama pati ni yung partner, kinakasama mo, maaaring mabilanggo ng 6 na buwan hanggang 6 na taon. Ngayon, Francis, mabait pa itong si Maribel. Ang gusto ni Maribel, mag-usap kayo ng anak mo. Yung ilang taon na yung 13 years old. Mag-usap kayo ng anak mo, kausapin mo yung anak mo, at ikukonsidera ni Maribel kung ano yung magiging desisyon ng anak mo. So anong desisyon mo, Francis? Makikipag-usap ka ba o tutuluyan ka na ng misis mo nang mabilanggo ka? Kinakausap ko naman yung anak ko. O Maribel? Kinakausap, kailan kayo nag-usap? Ang sabi mo, hindi ka na uuwi. Tapos nagpo-post ka pa sa FB. Kinausap ko ngayon. Okay. Ulitin ko, Francis. Makikipag-usap ka ba uli ng maayos sa anak mo o tutuluyan ka na ng misis mo na kasuhan? Makikipag-usap ako, sir. Kailan? Kailan, Maribel? Yung deadline mo bago ka magdesisyon, Maribel? By end of this month.
Kasama yung babae. Yes. Harap-harap kayong apat. Saan mo gusto Kung kayo mag-usap? maaari po sana dito din. Dito din. Oh. Okay. Okay. So Francis, O, eto. Kapitana. Kapitana. Francis, eto yung gusto ni Maribel, ano? Magharap kayo na apat. Yung anak niya, ikaw, at yung kinakasama mo ngayon. Dito mismo daw sa programa namin. Kaya mo ba, Francis? Hindi naman ako pwede, ma'am. At may work nga ako, may trabaho nga ako. Ano ang uunahin mo, Francis? Etong problema mo sa pamilya mo o trabaho muna? Sige. Mukhang matigas, Maribel, si Francis. Kami na lang mag-usap. Ano daw? Kung pwede raw kayo na lang mag-usap. Hindi, gusto ko dito. Alam mo sinabi sa akin ng babae? Ano sabi ng babae? Hindi man daw siya natatakot sa karma. Matapang yung babae. Oo. So parang prinubok ka. Yes. Kaya naandito ka ngayon. Opo. Ang pakiusap ni Francis, pwede daw ba kayo lang mag-usap? Ay, hindi. Ay, hindi pwede. Gusto mo may witness? Yes po. Wala ka ng tiwala kay Francis? Wala. Pati sa babae, wala akong Francis. Ngayon, kung magmamatigas si Francis na hindi siya makipag-usap sa anak mo bago matapos itong buwan ng May. Ay, kakasuhan ko po talaga. Lalo-lalo na yung babae. Okay. O Francis, bibigyan mo ba ng oras o ng isang araw bago matapos itong May na magkaharap-harap kayo? Sige na, sir. Kailan? Dito, Ano ko lang kasi, linggo lang, sir. Linggo daw. Maribel. Francis, ganito, Francis, bigyan mo ng panahon itong problema mo para masolusyonan ninyo. Kasi itong si Maribel, ang hinihintay lang naman ay makausap ka ng harapan. So, bigyan mo ito habang hindi pa nagdedesisyon ang asawa mo. Okay, ganito, Francis. Nag-uusap naman kami, kaso siya, minsan, Teka, Francis, huwag ka nang humirit at mabibilanggo ka nga. Medyo hinay-hinay ka. Medyo kalma ka lang. Medyo... Nagpapaliwanag lang ako na nag-uusap na kami. Medyo dandan. Ganito. Ayusin natin ng team namin yung schedule yun na magkaharap-harap na kayo ngayon bago magtapos itong May dahil sa kailingan ni Maribel para naman malay mo, magkasundo pa kayo o magkaroon kayo ng magandang usapan para hindi kayo dumating sa punto na magkasuhan. Sige po, sir. Ayun. So, that is the best decision, Francis. Gawin mo ito para sa asawa mo, para sa anak mo, at para na din. Alam mo, partner, okay na. Given na kung hindi niya na talaga mahal si Maribel. Oo nga. Given na kung hindi na talaga sila magkakabalikan. Pero yung obligasyon ng isang tatay, yung pananagutan ng isang tatay sa kanyang anak, dapat ikonsidera ng isang tatay yung nararamdaman ng kanyang anak, partner. Tama ka dyan, partner. At dahil na din, para magkaroon din sila ng peace of mind. Diba? Lahat sila magkaroon ng peace of mind. Total, itong si Maribel ay sa tingin ko... Tanong Maribel, kung sakaling magkaharap-harap kayo at maayos yung usapan ng anak mo, maaari bang mapatawad mo pa itong asawa mo? Sa ngayon po, kaso talaga. Before ako pumunta dito, Desidido ka na. Pero dapat makipag-usap sa anak mo. Opo. So, Francis, kakausapin ka ng staff namin para maayos yung schedule ng inyong paghaharap, ano? Sige, sir. Partner, ang desisyon ni Maribel ay nakasalalay sa pag-uusap nilang mag-ama. Oo nga, kung maayos yung ama na makipag-usap sa anak, hindi kita pababayaan, sabihin mo sa nanay mo na asikasin ko kayo, baka lumambot pa si At Maribel. maghaharap-harap pa silang apat, partner, dito sa ating Paano yan, Maribel? Mahal mo pa si Francis pero hindi ka na raw niya mahal. paprangkam ko siya, padaba ko siya, mahal ko siya. Ayun. Kung sabihin kang babae martir ako, mas martir siya. Okay. May tatlo ng may dalawang... Swerte nitong si Francis, partner, ng babae na, mahal pa rin. Pero sayang, wag mo na lang mahalin si Francis dahil ganun ang ginagawa sa'yo ni Francis. Kung ganyan pa naman... Anong nagustuhan mo kay Francis, Maribel? Bago natin bitiwan. Ano bang nagustuhan mo sa kanya? Bakit mahal na mahal mo siya? Mabait po kasi pagka... Tulog. Siguro mabait kaya siguro Pag meron hindi pang lasing? ibang babaeng nagkakagusto sa kanya, partner. Pero sa sobrang bait. Lapitin ba talaga ng mga chicks si Juan, Francis? Pati bakla. Sabi niya. Totoo ba yun, Francis? Francis? Sir? Pati daw mga Juan, bading, lapitin ka. Di man, sir. Ano ba? May anting-anting ka ba? May agimat ka ba? Pinaglihiyan ni mother-in-law kay Robin Padilla. Oy! Ha? Pinagli kay Robin Padilla. Kamukha ba siya ni Robin? Kaya pala yung mga pormada niya, no, partner? Gwapo ba itong si Francis? Kayo na lang po humusga. Sige, Okay. tingnan natin. So, ganoon na lang, Francis, ha? Ayusin namin yung schedule ng paghaharap nyo ng anak mo at ng dati mong asawa nang sa ganoon ay magkausap-usap kayo at maintindihan at matuldukan itong problemang ito. Ano? Isama mo daw yung ano mo, yung bago mong lab. Oo. Di ma'am, wala man dito yun, sir. Nasaan? Katrabaho din po sa malayo. Eto, Francis, kasi si Mrs.,
planong kasuhan kayong dalawa. Ngayon, kung talagang ayaw mong na matuloy itong kaso ni Maribel sa inyong mag-asawa, ay sa inyong kinakasama, gawan mo ng paraan. Ay, bahala ka, Francis. Kung magmatigas ka, hindi naman ako ang mabibilanggo. Ako din, partner. Kasama sa usapan yung babae, tapos kasama, di ba, sabi niya, mag-uusap-usap tayong tatlo. About sa sustento. O ngayon, hinahamon ko siya. Hinahamon niya ako na mag-usap-usap kami. Hindi ngayon, mag-usap-usap kaming tatlo. Okay. Basta ganito na lang, Maribel. Kung hindi tumupad si Francis sa magiging mga usapan nyo at mapagkakasunduan, ipaglaban mo yung karapatan mo at ipaglaban mo yung karapatan ng mga anak mo. Yes po. Okay. Mga kaibigan, abangan nyo po ang mga mangyayari sa susunod na mga kabanata ng kwentong ito. Matutuloy ba, partner, ang kasuhan? Sa pagiging lapitin ng chicks ni Francis? Or partner, at pagkakaroon gagawa nito ng paraan. kalaguyo na nireklamo ng kanyang misis na si Maribel. Or Si gagawa Maribel, ng paraan, partner, si Francis, napakaswerte ni Francis. 2 beses na siyang nahuli ng babae, mahal pa rin siya ni Maribel. Kaya sabi nga Pero ni si Francis, hindi na raw mahal si Maribel. Sabi ni Maribel, partner, nagpakamartir na siya ng ilang beses. Opo, at hanggang ngayon. Okay. So subaybayan nyo mga kaibigan itong masalimuot na kwento ng pag-ibig na nauwi sa medyo mapait. Pag-ibig, hahamakin ang lahat. Masunod ka lamang. Pero pag ganito, partner, na sobrang pait na, bibitaw talaga at bibitaw yan. Maaring may mabilanggo. Okay. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Siyempre po, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman ni YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pila.